Good morning, everyone! Pasok po ulit sila today sa school. Kaya natapos na yung ano nga nila, summer vacation. 6 weeks din yun, guys. Kaya today, balik eskwela na naman tong mga ano ko, chikiting. Tali ako ngayon si ano nila. Po? Luya, my fish name mo? Hindi yung step? Nay. Nay, okay. Oh, kaya hindi ko din man niya dadalhin sa din party ka laki. Nag-request na kaagad siya mamaya pagkasundo ko raw sa kanya. Dalhin yung ano bisikleta. Ano ba kami play? Kahirap talaga ng paliin ang book ni Mila. Uy, kay grabe ka ni Peace. Makainis minsan ba? Mama, okay if you're coming for me. Ano po? Mama, okay if you're coming for me. More practice daw para sa akin. Mama, has our Oma. Ah, Oma? Oh, akala ko si Mama. Si Oma na. Yeah, but... Si Oma pala yung sinasabi niya, guys. Kay kahapon po, nung nandun sila kala ano Bienan, hindi siya natalian ng buhok, kaya hindi daw marunong yung ano niya, Oma. Kaya sabi niya ngayon, yung Oma niya, more practice. Di ba, Mila? Nak, sino yung na mismo sa school? Oma? Ha? Yung na mismo sa school? Sino? Leopard? Ibi, wow. Leify? Levi is neat. Ando na si Levi sa ano, ibang ano, group. May had Levi na misa. Shaker, well, yeah. Sige na kuya, tapos ka na dyan ka, magtutbash ka na din. Tutbash ka ni mama, tara. Bakit ka sa afton? Gusto mo ikaw na lang? Oh, sige, tutbash ka na dun. Big boy na talaga si Matthew, guys. Kasi kagabi, alam nyo ba? Kagabi kuya, di ba? Nag-shower ka din, ikaw lang. For the first time po, nag-shower siya kagabi na siya lang. Yung hindi na talaga namin siya tinulungan or kahit magkuskus or magsabon. Siya lang po talaga. Tapos yung nakatayo lang siya sa may ano namin, paliguan nga. Makaproud lang ba guys? Tapos today nga mag-move na siya sa group 3. So talagang estudyante na to siya. Kay less na po yung ano nga nila, laro-laro sa school. More on ano na sila talaga, study. Good luck na lang, kuya. Alam ni mama na kaya mo yan, di ba? Di ba? Oh, hindi na ako, chef. Sintroch of your. Okay na ito na. Tingnan mo nga, guys, kung pwede na. Tingin dito sa camera, Mila. Wow! Ready na rin pala yung baon ni Matthew, guys. Yung ano niya, piniling ano mamaya, vegetable or fruits. Tomato, tapos may tinapay siya at sausage. Ayan yung ano niya kanina request. Tapos yung drinks niya naman later is milk. Kuya, ubusin mo ang milk, ha? May makakit yung suklapa. Ha? Imakit yung suklapa. Ano yun? Alam niyo, minsan yung mga anak ko guys, may mga Dutch words po sila minsan, hindi ko maintindihan. Kaya minsan, pinapa-explain ko din sa kanila o tinatanong ko kung anong ibig sabihin yun. Mas ano kasi yung Dutch language nila, mas malalim kasi sa akin. Yung sa akin po, mga basic-basic lang. Mas okay here? Opo, sige. Yung kay Mila naman po, sa ano niya bag, wala siyang ano pagkain kasi free na yun sa ano nila, room or sa school. Yung nilagay ko lang is yung damit niyang ano extra. Kaya kailangan kasi may extra sila kung sakaling madumihan, minsan umihi. Si kuya naman ang ano natin i-prepare. Nakalimutan ko palang magbili ng gel sa kanya, guys. Kaya ngayon gamitin ko sa ano yung buhok, yung serum na ginagamit ko din. Ito siya, oh. Ito po yung ginagamit ko sa ano, buhok ko. I-serum ko muna si ano, kuya. Mamaya na lang si mama magbili ng gel. Okay? Ako sa O yung gusto mo, yung tulad kay Oma, yung spray. Yeah. Kaso kay pag yun kasi kuya, grabe, katigas din ng ano buhok mo. Huwag na lang yung gel na lang, okay? Yeah. Ganito lang guys, basa-basa lang ng buhok sa ano, Oma.
Kung dyan sa atin po, di ba, maagang naliligo yung mga bata bago pumasok sa school. Dito, gabi po namin sila pinapaliguan. Tapos sa umaga, wigtik-wigtik na lang. Tapos lagay ng gel. Ganun lang. Wow. Saglit lang kayo, hindi pa naayos ang buhok mo. Pahabain ko po ngayon yung ano ni Matthew buhok. Hindi ko na siya pagupitan sa ano, ibang pagupitan. Kaya hindi din naman nakukuha yung gusto kong gupit sa kanya. Kaya sabi ko pa, Marcel, kapag magsabi si Papa na gupitan niya si ano or pagupitan si Matthew, hindi na lang muna kaya ako na lang ano maggupit. Yeah. Kaya first din naman ng mga bata to ngayon sa school, guys. Magsama po ako kay ano Marcel sa pag-atid nga sa kanila. Kaya para makilala ko din yung iba pa nilang mga ano kaklase. Tapos yung dalawang teacher po nila sa ano school. Ganun po dito mostly sa mga classroom. I think it's always two teachers, babe, in one room? Nee hoor. Oh, not always? Groep 3A heeft één docent. Oh, okay. En Matthew is groep 3B? B. Okay. Maar dat is met woensdag één docent, donderdag vrijdag tweede docent. Ah. Dalawa pala yung grupo nila ni Matthew. So may group 1, ay group 1, may group 3A, tapos may group 3B. Si Matthew ngayon group 3B siya. So dalawa yung teacher niya, yung sa may ano A, isa lang daw. Buti na lang dalawa yung sa kanya kay para matutukan din talaga silang ano mga bata dun sa room. Busy na ngayon dito sa kalye-kalye, guys, kay mga bata magpasok na sa school, may mga nagbibisikleta. Ako yung na-excite sa kanila. Ako dati first day ko nung nag-grade 1 ako, hindi ko talaga yung makalimutan. Grabe po yung ano, iyak ko. Mamaya ko na i-continue, guys, kaya nandito na kami sa school nila Matthew. Hatid muna namin sila. A few moments later. Bahay na, guys! Nahatid na nga po namin sila Matthew at Camila sa school. Sa wakas, tumahimik na dito sa ano bahay. Wala din masyadong mangkulit ngayon para makapag-focus din ako sa mga paglinis-linis dito. Ay, kadami po ng gusto kong gawin ngayong araw. Kailangan ko rin maglinis ng garden. Tapos, nakapagsalang na rin ako ng labahan sa taas. Ay, kailangan malaban ko rin yung iba pang ano dito, ay labahan. O labahin. So, yung sinasabi ko po nga sa inyo kanina, yung sa sasakyan, naalala ko ba nung nag-grade 1 ako, grabe po yung iyak ko yung first day ko sa school. For sure, may mga subscribers din na ganyan din yung mga naging experience ba nung first day nila sa school. Kanina nga yung si Matthew, natin na namin, ako yung kinakabahan, kaya akala ko baka mag-iyak na naman kasi may ibang mga bata doon na hindi niya nakasama sa group 1, ano nung mga nakaraang buwan before sila mag-vacation. Pero kaya hindi ko umiyak si Matthew, guys, maka-proud lang. Tapos alam niyo pala, guys, kanina nung pagpasok namin sa classroom nila ano Matthew, ready na po lahat doon. May ano na siya, may mga pencils, tapos may sarili siyang ano desk. At saka may ano din po siya doon, sariling mga lalagyan ng mga pencils. Kay dito po hindi na po namin kailangan bilhan yung mga bata ng ano mga notebooks kasi dito po sa Netherlands, guys, pagdating sa mga ganyan, halimbawa yung mga school uniform, wala po yan dito sa ano Netherlands. Kumbaga kung anong ipasuot mo sa anak mo, okay lang. Kaya yung mga labahin ko lagi every week, kadami kayo nga, iba-iba man lagi yung suot din nila sa school. Kaya kung sa Pinas pa, may uniform tayo, isa lang sa isang linggo, di ba? Kumbaga palitan na lang kung may dalawa. Dito wala. Tapos yun nga, hindi na po na kami nag-provide ng mga ano nila, notebooks, kasi ang nag-provide na po noon yung school. Tapos libre yun lahat, guys. Kayong school din po, parang nag-ano din yan sila ng budget sa ano eh, sa City Hall. So dyan sila nag-a-ask yung mga gagamitin nila sa school, tapos yung mga i-provide nila para sa mga bata. Ganyan po dito, kaya makatipid din. Ang hindi lang kami ngayon makatipid kay Mila, kasi si Mila po talaga may bayad yan siya monthly. Yung binabayad po namin kay Mila dyan, 200 euros something or 290 na nga ata this year. Pero may ano din yun sa amin, guys, may balik. Yun nga lang, hindi ano, malaki ang ano balik sa amin. Kaya binibase din po yan kasi sa sahod nga ng ano, pamilya. So yun, mabalik lang sa amin, magkano lang. Pero at least, meron pa din. Pero next year po, kasi Mila din magano na mag-primary school. Bali, wala na po kaming babayaran dyan monthly. So makalis din sa expenses namin, ano,
sa susunod na taon, sabi pa kanina ni Marcel nung pauwi na kami, alaki na talaga ng mga anak natin, no? Kailalong-lalo na talaga si Matthew, guys. Minsan nga, alam nyo, hindi na po yan siya magpakarga sa akin or magpahag. Yan yung sinasabi nyo na kailangan i-enjoy yung moment ba hanggat bata pa. Kay pag ganyan, mga edad na, naku, hindi ka na basta-basta makahalik. Kaya ayaw na. Makamiss lang ba nung mga maliliit pa sila ni Enmila? Kaya ngayon, naku, sabi pa ni Marcel, maghanda pa tayo pag mag-ano na daw yan, mag-teenager. Kaya yung mag-sagbang-sagbang na yan, yung magsagot-sagot ba? Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko pag marinig ko si Matthew magsagot-sagot sa akin. Kaya hindi ko naman yan siguro mapalo, no? Siguro pag sabihan na lang, good, tapos i-explain sa kanya yung mga bagay na tama tsaka hindi dapat. Bahala na, good, oy. Mag-boxing na lang kami dalawa. Boxing kaming dalawa pag magsagutan. Pero yan po talaga yung kinakatakot ko bilang nanay. Kaya syempre, pag nasa edad na yan sila, Matthew, alimbawa 15 years old or 16, ay magkakaroon naman yan sila ng mga sariling mga kaibigan. Tapos yung mga kaibigan, may mga influence pa naman yan. Kaya gusto din talaga namin ni Marcel na as long as possible, kilalanin muna din namin yung mga nakakasalamuhan ni Matthew. Lalong-lalo ngayon sa school. Maglinis mo siguro din ako mamay ng front namin. Kay kadami na namang kailangang tanggalin ng mga damo-damo ba? Nabuang na talaga tong panahon dito, uy. Magsundo pa ako ngayon kay Mayla. Umulan. Kanina naglinis ako sa garden. Grabe yung araw. Ang cute ng aso, oh. Tingnan niyo. Nauna na sa kanya yung niya amo. Laka, uy. Pasaway talaga tong panahon dito. Sa Poland. Hindi mo mawari. Magpasok mo lang siguro ako muna sa loob. Para makasilong tayo. Bahay na, guys. Pati din po si Matthew nandito na. I-check natin yung niya. Baunan kung naubos. Patingin. Yung baon niya kanina kamatis. Tingnan natin kung naubos. Wow! Kutsa! Tapos yung tinapay? Nya, ubos. Yung tinapay? Tingin? Kutso! High five! Ay, meron pa? Wow! Ilagay mo na yan dun mamay sa kusina, kuya, okay? Kuya! Kuya! Kumusta man ang first day mo sa school? Sagot ng maayos. Nayo, finit ni Tlog. Kumusta ang first day sa school? Hood? Sino mga nakalaro mo? Tlog. Kahaba talaga ng paa ni Matthew, guys. Oh. Buti na lang kayo nakuha yung ni Marcel height. Tangkad mo na, kuya. Huh? Okay. Hindi doon siya umii sa room nila or sa classroom. Kaya ngayon mag-ihi na ang kuya. Ikaw naman, Baranday. Itong isa pala, may kwento ko sa inyo. Kay kanina po, pagdating namin sa bahay, nag-lunch kaming dalawa. Tapos, pagkatapos namin mag-lunch, si Marcel umalis kay sinundo nga po si Matthew. Tapos, kaming dalawa naman, umakyat sa taas. Pero si Mila, halika nga dito. Para makita nila yung reaction mo, yung itsura mo, sa kapilyahan mo. Tapos si Mila nga kanina sa lang siya nagtambay sa kwarto niya. Kaya ako po napunta ako sa taas sa attic namin. Kaya nag-tupi. Hala kay pagkatapos ng mga ilang oras na dun sa kwarto niya umakyat sa taas. Alam niyo ba ang ginawa niya? Nagbihis ng damit. Hindi ko pa nga napansin kaagad. Di sinabi niya lang sa akin. Tapos pati yung tali niya sa buhok kanina yung before siya pumasok sa school. Wala na din, guys. Kaya tinanggal na. Nagbihis ng damit. Nagbihis ng Ito oh. Wala talaga tong babae kong to, eh. Sabi ko mo sa kanya, bakit mo tinanggal? Kaya kaganda pa naman ang damit mo. Hindi daw niya type. Yung mga type daw niya, mga ganitong suot. Yeah, tatali pa yan. Huwag mo nang tanggalin sa susunod, okay? Mama! Po. May nakita na naman dito si Matthew sa bahay, oh. Mag-ano ata to mamaya, maglabas. Kaya mag-ano to siya. What is it again, babe? This one? The
Hoe heet deze? Ik vergeet het. Rolschaats. Huh? Rollerskate. Hot zo, Matthew. Wat doe je aan? Huh? Ja. Zo het mooi. Ja. Kailangan ng ano daw niya, protection, sabi ng papa. Mamaya na lang na, kaya hindi pa tapos si mama pala mag-ano, mag-atupi sa taas. Mamaya tayo mag-ano, labas, okay? Ano yun? Maglabas kami ngayon ng mga bata, guys, kasi Matthew, tingnan nyo. Halika dito, kuya. Tingnan ang ano mo? OOTD or yung outfit. Ready na. Nakaano na yan siya. Mga protection. Kaya gusto niyo nga mag-ano. Well, yung ganito ba? Sa ano labas? Mabulol-bulol na tayo. Si Mila naman po. Pabisikletahin ko din. Palaruin ko si ano Matthew. Kasi school nga po kanina. Siguro hindi sila nakapaglaro ng ano. Masyado. So gusto niyo mag-ano labas po. Ano po? Magpunta yan dito si Bram kung nandyan sa opa-oma nila. Okay? Go, kuya. Sama, Matthew. Hawak ka di mama? Yeah. Yeah? Go on. So, balance. Wakt Eva. Wakt Eva. Tayo ka muna. Wakt Eva. Yeah. Hawang balance, kuya. Okay? Huwag dyan sa may ano auto. Dito ka sa gilid. Kamila. Sama. What's with you? Yung mga ano niya po, protection, may mga pink yan kasi hindi talaga yan sa ano sa kanya. Binigay lang yan sa amin pati yung sapatos nung pinsan ni ano Marcel. Wala po. Uhaw ka? Mamaya na lang pag-uwi natin sa bahay, okay? Ayo. Itong isa kasi nagbisikleta din, oh. Tama. Alas dos good ngayon ng hapon, guys. Grabe kainit. Pero kayo itong mga batang to kasi gustong lumabas. Ha? Okay, sige. Kuha si mama ng water sa bahay, okay? 2,000 years later. Kasakit ang mga kasukasuan ko ngayon. Kaya kanina yung front po namin na ano, garden nga, nalinis ko. Tapos madami kong tinupi sa taas at saka nakapaglaba ako ngayon. Nakadalawang salang tayo ngayon, guys. Pabisi ng ano natin ngayon, araw. Very productive na naman. Balak ko nga sana maglinis pa sa ano, likod. Kaso kayo sumakit na naman yung ulo ko. Kaya ngayon sinuot ko yung ano, salamin ko. Balak ko nga sana maglinis pa sa ano, likod. Kaya hindi na naman maulan. Pero kayo sumakit na naman po ngayon ano, ulo ko siguro. Kailangan ko na naman mag-ano, salamin. Kaya try natin ano, suot. Sinusuot ko lang kasi ito siya madalas pag nanonood kami ni ano Marcel eh. Tapos minsan sa ano labas. Pag bahay lang, hindi masyado. Pero kaya ngayon sumakit man yung ulo, try natin. Kalimutan ko pang ano ito. Saan ano? Hugasin, kadami na pala. Magluto din pala ako ngayon ng ulam namin, guys. Kahapon, hindi na to yung chicken curry. So, ngayong araw ko na lang ano, lutuin. Wala nga carrots dito sa ano bahay. Bahala na, uy. Patatas na lang ilagay ko. Patatas! Yung mga bata pala ngayon, ano, nagkulay-kulay. Tingnan nyo. Kalat pa more. Kuya? Kalat pa more? Neng. Neng yan? Mag-o si mama ng curry. Magkain kayo mamaya? Ha? Kain ako mamaya? Agkain. Magluto ako ng curry, ha? Kain kayo ng curry mamaya. Ano nang ginawa mo dito, Mila? Shhh, ngayon nga. Grabe ang ginawa dito ni Mila, guys. Oh. Bigni ko daw. Opo, ikaw hindi. Gupitan kita mamaya, ha? Baka gupitan ko mamaya si Messi, guys. Kaya yung dito lang niya, oh. Medyo ano kasi... It will heal my heart having a social. Hindi, ang pahabay lang ni mama yung dito, kuya. Kaya yung pagupit sa'yo, pinaiklian. Kaya yung sa gilid, mama, yung gupitan natin. Si Mila, guys, nawala na naman dito sa baba. Sabi niya sa akin, kaya mag-akyat daw siya. Feeling ko, may ginawa na naman yung batang yun, eh. Baka naganap na naman yun, ano, damit na Spider-Man. Kuya! Kuya!
Pag natapos ka dyan, punta mo si Mila sa taas, okay? Kung anong ginagawa niya doon. Okay, Matthew? Kaya nga eh. Baka nabihis na naman yun. Nagsasarili na kasi nga yan siya mag-bihis-bihis sa sarili niya. Problema, ito ang mga gusto niya, yung mga panglalaki. Sabi ko pa kay Marcin, parang ganakabahan ako sa batang to. Alam niyo, sabi na lang itong isa, ay nandito nga si Marcin. Kaya kung anong gusto ng anak natin, wala tayong magawa dyan. Supportive din ang papa. Kita niyo, nung binila namin ng sandals, ayaw ng pink, gusto blue. Pero kaya mababago pa naman siguro yung mga gusto niya pag malaki na yan si Mila, no? Siguro ngayon, nag-ano pa siya sa sarili niya ba, nag-discover. Kay idol na idol po talaga niya si Matthew. Kung ano yung meron si Matthew, yun din yung mga gusto niya. Pero kahit tignan natin mamay pagbaba kung ano yung ginawa niya sa sarili niya. Mamay tawagin ko. Ano, umiyak na, tapos ka. Grabe yung mga pangyayari ngayon dito, guys. Ay, di ba si Mila umakyat? Parang nga ngayon umiyak. Napaihi kasi kanina siya sa sa taas. Hindi, binihisan ko. Ngayon, yung ginamit ko sa kanya, bestida, dress. Ngayon, grabe ko umiyak na. Tingnan natin kung sino yung magwakit sa aming dalawa. Mga 30 minutes po yan siya lagi mag-iyak bago matanggap na yan yung suotin niya. Kainit kasi ngayon dito, kaya hindi ko siya pantalon ba? Kaya ginawa ko, pina-dress ko nga, pero kaya nag-galangal. Bawa mo nang maraming lagi, pero kahit mahirapan din kasi ako pag ganyan siya lagi. Ito na kasi minsan mag-dress-dress siya ba? Dito na siya, guys. Okay na? Tanggap na niya. Sabi pa niya, ayaw ko na nagagalit ka, mama. Kaya siya umiyak. Okay na? Gusto mo water? Ne? Mag-play ka na doon? Maganda kayo ng damit mo. Bagay din mo sa kanila. Madaga na ng kulay. Na, pati na tayo, okay? Magluto si Mama ng ulam. Magin natin ang kukus. Oh, sige. Saglit lang. Okay, lagay natin ito. Nungo na kay Papa? Ha? May gusto na namang tumulong dito, guys. Sabi ko sa kanya, hugasan yung kaldero ko dito sa kanin. Mama, oh, hugasan mo yan. Gusto mong tulong? Dito mo ilagay, oh. Opo, tanggalin mo yan. Magsign tayo, okay? Gusto niyo kasi lagi magtulong ko. Mag-start na yan ako dito sa kusina magluto-luto. So, lagi na po yun. Tulong nyo na. Thank you, kuya. Mamaya, gupitan kita, ha? Okay? So, bakit gusto mo lagi magtulong kay mama? Gusto niya talagang maging chef, guys. Kaya gusto niya po lagi magtulong dito sa kusina. Pagbigyan ko na, guys, kaya para matuto talaga sa kusina. Pero alam niyo, si Marcin, ganitong-ganito siya, siguro mga edad ni Matthew ngayon. Ganitong edad si Marcel, lagi din po siyang magtulong sa kusina, kay binang babae, kay mama. Kaya si Marcel, magaling din yan siya sa mga luto-luto, tapos kumbaga alam niya mga gawaing bahay. Kaya tinuruan din po yan siya nila Bienan. Yan din yung gusto ko sa mga anak ko ba, matutulon sila sa mga linis-linis. Okay lang yan, tapos na? Okay. Ito naman ang gasa mo. Ito, tabi. Hawakan mo kay Matumano, tapon, hawakan mo yan, tapos igon niya, no, yan. Kaya magsain tayo ng kanin, okay? Pinanindigan niya talaga, guys, yung gusto niya mag-ugas. Padami na gunyang nugasan dyan, mga baso na plastic, yung hindi ko nilalagay sa dishwasher, siya na po yung nag-hugas. Thank you!
Tingnan nyo paano siya magugas. Patay mo siyempre muna ang ano tubig ko eh. Kay sayang. Okay na yan. Malinis na. Malinis na? Okay. Kutsa. Kain guys! Kila kain na. Sa mga bata, na-prepare ko na rin po. Walang carrots yung ano natin, chicken curry. Mila, gusto mo to, di ba? Alam nyo guys, si Mila po, favorite po niya yung ano? Balat ng... Balat ba or skin ng ano, chicken. Yan po yung favorite niya ng ano kainin kapag magluto ko ng ano. Mila, oh. Mila. Kain na. Kain na, kain na. Kain na. Mama. Kain na. I think you need your salt, babe. Huh? Or not? Go? Huh? Alam niyo, pag nagluluto ako ng ulam, lagi yan sila sinagagay pa ng ano, ng salt sa niluto kong ulam kapag magkain na kami. Hindi po kasi ako din mahilig sa mga ano, ganyan-ganyan, yung damihan yung ano, salt or asin. Lagi yan siya mag-ano extra. A few moments later. Laro muna tong dalawa kay busog din sa ano. Nakain kanina. Now, Cher. Penguin! Now, Cher. Oh! Nayo, that's vogels. Like a picture of a penguin. Sige na, mag-play na kayo. Magkaya a penguin sa piso. Paano maglakad ang penguin? Pitan ko ngayon si ano Matthew guys, yung sa dito nga lang sa my side. Usap natin to kuya. Po. Ah! Ano yan? Sorry. Kaya ka na. Ano sabi mo kuya? Usap tayo dun kay may ano dito, may halaman na tatamaan si mama. Tayo ka muna. Yes. Halaman sabi ko. Dito lang po na. Halaman, ito. Plant. Amila. Mia! Words, ikaw ma! Kasi ano, Matthew, hindi minsan maintindihan mo. Ano ginagawa mo dyan? Neo. Mama, Mila, here we are. Pa-music muna tayo. For the day.
Kanan. Kanan. Ano? Mag-shower ka mamaya, ha? Ganun lang po kasimple mag-ano gupit. Kung napagupit yan sa ano parlor dito, alam nyo kung magkano? Malapit-lapit ano, 1,000 yung bayaran. 18 euros atay binabayaran ni ano papa? Pag na napapagupitan to si ano Matthew. Ano yan? Oh, huli ka dito kaya, patingin na mo. Patingin na mo. Hindi na kaya grabe nakapagod ni mama. Gusto na naman niya mag-ano, uy. Mag-roller skate. Hindi ko na tinanggalan yung dito nga, okay, gusto ko pahabain po. Pag nagpapagupit kasi to siya sa ano parlor o sa salon, alam niyo yung ginagawa ng tagagupit nito. Pati dito ginugupit, eh, gusto kong pahabain. So sabi ko kay ano nga, Marcel, ako na lang yung magupit-gupit kay Matthew. Pag-practisan ko na lang po siya. Bedtime, guys! Please like and subscribe! Bye-bye! Thank you for watching the Fetus! Please like and subscribe. Come here. Dito ka. Pagkita ka. Tatapos lang nilang maligo. Please like and subscribe. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Okay na? Pogi ng kuya. Oh. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Ingat po. Tomorrow again.